sa po ba ni Kristo? Kasama ba niya ang Diyos Ama? At kung dumating man, man mayroon bang nakakaalam kung kailan? At ang pangalawa ko pong tanong, isa po kasi akong born Seventh-day Adventist. Bawal kasi sa amin kumain ng baboy sa tuwing napapakain ho ako ng karne ng baboy, konsensya ho ako, ba, konsensya ho kasi ako, bawal ho ba talagang kumain ng baboy? Tamo ka kapatid, bawal kumain ng baboy sa Israel. Sa Israel, bawal yon. Eh, ang totoo, bago pa Israel, di naman bawal ang baboy sa mga lingkod ng Diyos, kagaya ni Noe. Basahin natin ang 9.3 ng Hinesis. Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Sinang Diyos kay bawat gumagalaw na nabubuhay magiging pagkain ninyo. So, kasama baboy doon, gumagalaw yung baboy, nabubuhay yung baboy. Kasama hipon doon, nagagumagalaw yung hipon, eh, nabubuhay ang hipon. Sa panahon ni Noe, walang bawal na pagkain. Ang bawal lang kain Noe, dugo. Tuloy natin sa 4. Ngunit ang lamang may buhay, na siyang dugo ay huwag ninyong kakanin. Yan ang sabi ng Diyos kay Noe, yung dugo lang ang huwag mong kakainin. Pero bawat gumagalaw na nabubuhay, makakain ninyo. Ngayon, pagdating sa Israel, ipinagbawal talaga ng Diyos yung pagkain ng baboy. Bakit? Kasi nung panahon na yon, gusto ng Diyos ang mga Israelita pangangatawan. Ayaw niya pinapakain sila ng taba. Bawal sa kanilang kumain ng taba. Kaya pag ang baka, kanilang kakainin, yung taba, susunugin nila bilang alay. Sabi ng Diyos, magiging palatuntunan sa inyo sa lahat ng panahon huwag kayong kakain ng dugo at huwag kayong kakain ng taba ayun ang sabi ng Diyos 3:17 ng Levitico magiging palatuntunan palagi sa buong panahon ng inyong lahi sa lahat ng inyong tahanan na hindi kayo kakain ng taba ni duguman. man Ayan, bawal sa Israelita kumain ng dugo kumain ng taba eh bakit inibinawal ng Diyos ang baboy? Kasi ang baboy, ang kanyang taba nasa laman, nakapagitan. Lalo na yung liempo. Taba, laman, taba, laman. No? Kaya ipinagbawal na derechahan ng Diyos yung baboy kasi magkakasalit yung taba at laman. Eh bawal ang taba eh. eh para walang mahirap, bawal na yung baboy. Sa Israel. Pero pagdating ng panahong kristyano ng Panginoong Esokristo, ano ang sabi ng Panginoong Yeso Basahin natin ang Marcos 7.19. Sapagkat hindi pumapasok sa kaniyang puso, kundi sa kaniyang tiyan at lumalabas sa dakong daanan ng dumi, sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain. Nung sabihin ni Kristo na hindi naman pumapasok sa puso yan, Kundi sa tiyan, lumalabas din naman yan sa daanan ng dumi. Sa salitang ito, ang paliwanag ng Biblia, nilinis niya lahat ng pagkain. Kaya sa panahon kristyano, parang panahon ni Noe, walang bawal na pagkain, kundi yung dugo ng mga hayop, papatuluin mo, tatabunan mo ng lupa. Yung dugo ang bawal ipakain. Mula kay Noe, sa Israel, at saka sa panahon kristyano, bawal yung dugo. Pero yung baboy, kahit na yan eh, bayawak, pwedeng kainin. Sabi ni Pablo sa 4.4 ng unang Timoteo, Sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Ayon, lahat ng nilalang ng Diyos, mabuti, walang nararapat na itakwil. Eh, limbawa, Dilis lang talaga ang ulam eh. Wala ka namang ibang ulam na makikita. Eh, tanggapin mong may pagpapasalama. Halimbawa, bagoong lang, alamang lang ang ulam nung mahirap. Eh, sa, sa, sa badista, eh, hindi ka pwedeng mahirap eh. Bakit? Hindi ka pwedeng bumili ng baboy. Kailangan bilhin mo baka, kasi hindi bawal sa kanila yung baka. Eh, ang mahal naman ng baka. Hindi ka rin pwedeng kumain ng bagoong. Kasi walang kaliskis. Walang palikpik. Yung hipon, bawal. Yung bagoong, bawal. Yung alamang, bawal. Eh, pag mahirap ka, kuminsan, yung alamang lang o yung bagoong lang, lalagyan mo ng konting talong, sibuyas, kamatis, bawang, luya. Ano nang abadluto yun? <laughs> ha? Dimingding. Eh, pwede na. Pagka ikaw ay mahirap. Eh, sabadista, bawal eh. Kasi bawal ang bagoong, bawal ang hipon, etc. Sa panahon ni Kristo, yung mga pinagbabawal sa Israel, pinalitan na yon. Nueve na Ebreo. Palibhas ay palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago, gaya ng mga pagkain at mga inumin at sari-saring paglilinis. Yon, palibasa yung mga palatuntunan na yun sa Israel ay karnal palatuntunan lamang na ayon sa laman iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago. Kaya pagdating ni Kristo, binago na yun eh. Kaya iba na ang utos ngayon, utos na ni Kristo, hindi na yung kautusan para sa matandang tipan. Ay, hindi na bawal yun, kapatid. Ngayon, ang isa pa tanong mo, pagka ba si Kristo, kasama niya ang Ama? Wala naman nakalagay doon na kasama ang Ama. Ibig sabihin, kakalagka ka rin niya yung Ama pagpupunta siya. Hindi ganon. 4.16 ng unang tesalonica Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng Arkanghel at may pakakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Sabi ni Pablo, ang Panginoon din ang bababang mula sa langit. May isang sigaw, may tinig ng Arkanghel, at may pakakak ng Diyos. Si Kristo lang ang bababa, kapatid para kuhanin o agawin yung mga maliligtas. At pagdating ni Kristo, may kasama siya. Sino kasama niya? Judas. Pakinggan mo, sabi ni San Judas Tadeo, 1.14. At ang mga ito naman ang hinulaan ni Enoch na ikapito sa bilang mula kay Adam na nagsabi, Narito, dumating ang Panginoon na kasama ang kaniyang mga laksa-laksang banal. Ayon, kasama niya yung kanyang mga laksa-laksang banal. Eh, sino ba yung kasama niyang laksa-laksang banal? Pagdating niya, yun naman yung mga banal na anghel. Sinasabi naman ni San Pablo yon. Basahin natin. At kayong mga pinighati ay bigyang kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus Mula sa langit, nakasama ang mga anghel ng kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy. Ang kasama niya, mga anghel kapatid, hindi ang ama. Sana naunawaan mo, sagot ko. Magandang uh, salamat po. You're welcome. Salamat po. Katbalogan City, summer naman tayo. Go ahead, uh, summer. Brother Ely, ang tanong ko lang po, kasi yung CCP, napaka-importante sa Malakya Street 10. Bakit hindi kayo sumusunod dito sa Malakya Street 10? Yan lang po ang tanong ko kasi um, ang ika po, dito po kinukuha nila ang pang-swildo ng mga magagawa. Bakit dito sa ano, sabi sa Biblia, hindi pwedeng bawasan, hindi pwedeng dagdagan ang salita ng Diyos. Yan lang po ang tanong ko. Ah, tama yung sabi mo, kapatid, na ang salita ng Diyos, bawal dagdagan, bawal bawasan. Kanino yan? Doon sa kinauukulan. Pero pag ang Diyos ang magbabawas, abay, hindi masama pag ang Diyos ang nag at ang Diyos ang nagdagdag, hindi masama mayon ang masama, tayong mag-aalis at tayo magbabawas. Eh, tinan mo, si Kristo, may inalis siya. Alam mo, may inalis si Kristo eh. Basahin natin ang nakasulat sa Biblia. Meron siyang inalis eh. 10.9 ng Ebreo. Saka sinabi niya, narito, ako'y pumarito upang gawin ang iyong kalooban. Inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. O oh, eh, pag si Kristo mag-aalis, tutul ka ba, kapatid? Ang sabi sa waray, sa 19, 9, busahiya nagsiring, kitaa, kinanhi ako hapagbuhat, haimo kaburot on. Iya, kinuhaan siyahan, basi niya pagrigonon an ikaduha. Ayon inalis niya ang una para ilagay ang ikalawa. Kaya sa Biblia, merong matandang tipan, merong bagong tipan. Ayon. Ah, bagong tipan, merong matandang tipan. Inalis ni Kristo yung una para mailagay yung ikalawa. Bakit? Yung unang tipan, kasama yung utos ni Moises, kasama ang ikapo, pinalitan na yon. Basahin natin sa Ebreo 7.12 Sapagkat ng palitan ang pagkasaserdote, ay kinailangang palitan naman ang kautusan. Sa waray, ang sabi riyan, kay kon ang pagkasaserdote na liwanan, kinahanglan man nga ang kasuguanan kaliwanan. Ay napakaliwanag. Muy klaro. Ha? Nang ang pagkasaserdote palitan, pinalitan pati kautusan. Alin ba yung saserdote na kumukuha ng ikapo? Alin ba yun? 7.5 ng Ebreo. At katotohanan, ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay mayroong utos na kumuha ng ikasampung bahagi sa bayan ayon sa kautusan. Sa makatwid ay sa kanilang mga kapatid, bagamat ang mga ito ay nagsilaba sa mga balakang ni Abraham. Ayon, sa waray, ngan ha pagkamatuod, hira nga mga anak ni Levi na nakakarawat han katungdanan nga pagkasaserdote, may sugo ha ira ha pagkuha ha mga ikanapulo. Ayon, ang inutusan ng Diyos na kumuha ng ikanapulo o ikapo o 10% ay ang mga saserdote na anak ni Levi. Pagdating ni Kristo, pinalitan na yung pagkasaserdote na yon. Kaya pinalitan din ang kautusan. Ano ang kapalit na kautusan? Imbes na ikapo, ano ang utos ni Kristo? 9.7 ng ikalawang korinto. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Sa warayan sabi, ang tagsa tag sa tag han oyons, han iya kasing-kasing, diri ka subo o ha Kay ang Diyos na higugma, hamali pa yun nga humaratag. Ayun. Tagsa-tagsa, humatag-sugad, han-oyon-han, iya-kasing-kasing. Hindi ikapuyan, kapatid. It is not 10% according to your heart. You are going to give. yon Iba ang batas ngayong kristyano kaysa sa batas sa panahon ni Moises. Inalis na ni Kristo yung ikapo sa panahon natin, ang pinapatupad niya, yung utos na ibinigay niya sa mga apostol. Voluntarily. Hindi ikapo, voluntary. It is your heart that decides. Ang puso mo ang magpapasya, ang kasing-kasing mo. Basahin natin ang ikalawang Korinto 8 versikulo 3. Sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. 8.3 sa waray, kay ako nagpapamatuod nga sugad han irasadang, nga labaw pa han irasadang, hiranan hatag haira kalugaringon nga kaburuton. on ha? kalugaringon nga kaburuton. on nanhatag sila ayon nagbigay sila ayon sa kanilang sariling kalooban hindi sila binigyan ng presyum uh, fixed price na ikapo ikapo yung ikapo sa Israel yon, sa mga saserdotes levitas. Sa panahong kristyano, magbibigay ka ayon sa pasya ng iyong puso. Yan ang sagot sa tanong mo, kapatid na Judith. Tuloy mo lang ang pakikinig ng doktrina, mas marami ka pang maunawaan. Salamat po sa mga taga Samar. At sa Nabota City naman tayo, kapatid na Don Kapulong. Go ahead, please. Dito po sa Nabota, sa inyo gusto ko makapagtanong ng kapatid ni Eli. Ang mula po ay si kapatid na Don Cesar si Lemina, isa pong born again. Ah, uh, ang itatanong ko lang po tungkol po sa may istorya po kasi yung tanong ko. Ah, uh, uh boy po ako pero natuyod po ako. Parang natuyod po ako doon sa mga aral ng pastor namin. Uh, ang sabi nila is daw si Kristo at ang ama. Pero nung napainggan ko po kayo sa TV, uh, ang sabi pinatunayan niyo po binasa ko rin po sa talata yung buong istorya po ng John 10, 30, Ang pagkakaintindi ko po, iisa po sila sa layunin. Ngunit sabi po ng isang kabatirang ko, wala ka naman wala naman daw ako mababasang dalawang Diyos. Pero ang sabi po nila sa akin, Ah uh, pagdating daw po ng paghuhukom, si Kristo daw po at ang Ama ay magsasanib. Kumbaga po, magpupusyon. Uh, totoo po ba yun at nakasulat daw po yun sa Book of Revelation? Salamat po. At salamat po sa Diyos. Alam mo kapatid, pagdating ng wakas, ano ba mangyayari? Basahin natin ang unang Korinto 15.24. Kung magkagayoy darating ang wakas, pagkaibibigay na niya ang kaharian sa Diyos, sa makatwid bagay sa Ama, pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan, sapagkat kinakailangan siya'y maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kaniyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan. Sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kaniyang paa. Datapwat kung sinasabi ang lahat ng mga bagay ay pinasuko ay maliwanag na itinangi yaong nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya. At kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa kanya, kung magkagayo'y ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat ang mangyayari sa wakas pasusukuin ng Diyos mismo yung anak pasusukuin will be subject to God pero walang fusion na magiging isa na lang sila ang katunayan sa bagong langit at bagong lupa ang nakita ni Juan ganito 21-22 ng Apokalipsis. At hindi ako nakakita ng templo doon sapagkat ang Panginoong Diyos ang makapangyarihan sa lahat at ang kordero ay siyang templo doon. Sa bagong langit at bagong lupa, ang nakita ni Juan, ang Diyos tapos at saka yung kordero. O hindi, nagkaroon ng fusion. Pagka nagkakaroon ng fusion, pati yung ama magiging kordero. <laughs> Hindi, mali eh. Maling aral yon kapatid. There's no such thing as fusion. God, since eternity, have granted to the Son His being. Mula sa eternidad, mula sa kawalang hanggan, binigyan ng Diyos Ama ang kanyang anak ng sariling kalagayan. Sabi niya, sa araw na ito, ipinanganak kita. Kaya ipinanganak siya, inilabas siya mula sa sinapupunan ng Diyos. Binigyan siya ng sariling kalagayan. Kaya nagkaroon ng tinatawag sa Biblia na mag-ama. Father and Son. And that will be forever. May Father, my Son. Ayun, hanggang sa langit, ang sabi doon sa Colossus 3.1, Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasay taas na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ay, si Kristo, nakaupo sa kanan ng Diyos. Hindi siya sumanib sa Diyos. <laughs> Napakamaling aral, kapatid. Sana naunawaan mo ang sagot ko. Uh, salamat po, Brother Eli. Pagpalain inawa wakan ng Panginoon. Ikaw din, kapatid. At lahat kayong mga tagarian sa nabotas, pagpalain inawa kayo ng Panginoon. Salamat po,